Herbal Capsule. Something Plus! Bibili sa mga butika. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ako po ang inyong tita Winnie Cordero. Matanong po ninyo, bakit panatag ang loob ko sa MX3? Dahil ito ay tested and proven na may alpha, beta at gamma mangosteen. Mga natural na nutrients mula sa mangosteen. Meron din itong seal of quality excellence at manufactured sa GMP at ISO certified na planta. MX3 is my choice. Tunay, natural at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Bitin ba kayo sa usapang trabaho? Ngayon, may aabangan kayong bago. Dati nyo na siyang napapakinggan. I-ere muli alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali, Sabado. Abangan! Kaibigan, kung ikaw ay isang magsasaka, ito na ang pinakahihintay mong pag-asenso mula sa Department of Agriculture at PhilMech. Kunin ang oportunidad na ito upang makinabang sa programang RCEF Mechanization Program na naglalayong tulungan ang mga magsasaka na makatanggap ng mga makinaryang pansaka. Pwede kayong makakuha ng mga makinaryang panganda ng lupa, pangtanim ng punla o pansabog tanim, pang-ani ng palay, pati pantuyo at panggiling ng inaning palay. Panahon na para ma-mechanize na ang ating pagsasaka. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa tanggapan ng PhilMech o Facebook page nito. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMech yan. Aarangkada ang magsasaka sa tamang makinarya. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Oras natin sa buong kabuluhan. 1:37 ng hapon. Ang bawat pananaw at opinyon ng susunod na programa ay hindi sumasalamin sa pananaw at opinyon ng DZXL 558 Radyo Trabaho RMN Networks at ng management. Narito na ang Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL 558. Abogado at malawak ang kaalaman sa gobyerno. Dating mayor at congressman, siya'y kakampi ng inaapi. Handang tumulong sa mamamayan anumang oras at kahit saan. Nandito na si Secretary Jing Paras sa programa sa radyo Ipa-Rush Kay Paras. Pagmamahal sa kapwa, siya'y bukas palad. Busilak kanyang puso para sa karamihan. Ika'y pagtatanggol at hindi pababayaan. Siya'y mabilis na aaksyon para sa'yo. Basta't ikaw ay nasa tama, di ka madedehado. Kalaban ng mali na hindi niya papayagan. Yan si Secretary Jing Paras ang ating kaibigan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras.
Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Ang Dito si Jing, Paras, tunay na karapat-dapat sa tao na hindi makatwirang katarungan. Biktima ng korupsyon ay kanyang ipaglalaban. Prangkang tao na wala paligoy-ligoy kapag siya nagsalita. Umatras ka na boy. Totoong tao mapagkakatiwalaan. Tunay na kaibigan na hindi ka iiwanan. But the President can be very sure that in the coming days, we will fiscalize. Pag may nakita tayong masama, we will raise our voice because that is the essence of our presence here. But there is something in you do not just sabi ko, it's a matter of principle for me. So yan lang. We will organize. Hindi ko ganun karami tayo. It's a good number to start a political movement. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Ay, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at siyempre mga kasama. Pagmamahal sa Ngayon po ay araw ng Thursday, Webes, karamihan. Ika'y January the 12, 2023. pagbilis na action. Magandang hapon Pilipinas, ako pa rin po ang inyong Radyoman, Saludar. Laban ng mali na hindi. So luho muna tayo mga kababayan at si Rivera ay nagpapalamig sa abroad. Samantalang si Secretary Jing magninong muna. Ninong duties. Okay. Mga kababayan, tuloy lang ho tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue. At sa kasalukuyan ay meron pong isinasagawang pagdinig o investigasyon ng Senado na may kinalaman dito po sa, di ba, yung nangyari na glitch o technical failure at na naging dahilan. Ito pong air traffic system na mag-offline noong New Year's Day na kung saan nakaapekto ito ng halos 60,000 mga pasahero, mga kababayan. So yun ho mga kasama, at ito hong pagdinig ng mga kasama ng Senado ay kasunod din di ba, ng ginawang pagdinig naman diyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso ng Transportation Committee. Diyan po at na kung saan ay kanilang itinatanggi na hindi raw po nila binanggit ito hong salitang outdated o luma na ho yung mga kagamitan diyan po sa traffic control, mga kasama, yung air traffic control. Pero sila po ay di ba, na numpa na magsasabi po ng katotohanan at tingnan ho natin ngayon kung ano naman yung kanilang alibay dyan po sa Senado. Pero importante ho rito mga kababayan ay di ba, talagang dapat na malaman natin kung ano po ang sanhi o yung talagang pinakatunay na dahilan dito po sa nangyaring ito dahil sa nasa halos 60,000 mga pasahero ang naapektuhan mga kababayan. At syempre nagbago po ng pagpapaliwanag itong Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAF, yung Director General na si Manuel Antonio at yung kanyang binabanggit na outage mga kasama diyan po sa mga kongresista ay sinasabing it was a fault detected sa main circuit breaker na kung saan ay naging dahilan dahil po sa overvoltage at yun ho di ba, naging natigil ho itong uninterruptible power supply. So nasa standby mode. At ito naman ay in contrast dito naman sa binabanggit ito ni Ginoong Tamayo na kasama, di ba?
At na kung saan ay sabi po ni Tamayo, mga kababayan, ay siya nagawang press briefing niya, no? Na kung saan yung main uninterruptible power supply ng CNS ATM ay failed, bumagsak at around 9:49 ng umaga. At matapos yung kanilang itong cooling blower conk out, mga kasama. So yun daw po, pumalya. Tapos yung backup UPS should have kick in. Pero sabi niya, sa ilang mga dahilan ay sumablay din. Hindi gumana. Yun, mga kasama. Yun po yung kanilang mga paliwanag. Diyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. At ngayon, alamin ho natin kung ano naman yung kanilang bersyon ng pagkapaliwanag sa Senado. So maganda ho rito, mga kababayan, talagang ito po ay mabusisi ng gusto. At ang alam ko 1:30 ngayon, sabay ho natin kasabay ho natin ito hong Senate hearing na may kinalaman dito po sa airspace outage. At yan po ay paumunuan ni Senator Grace po. Maraming po mga senador ho dyan ang di ba, ang nanawagan na ito po ay investigahan. At siyempre para maliwanag ho kung ano po ba ang dahilan. Dahil sa napakarami po, di po ba, na mga kababayan natin, lalo na ho yung mga OFWs, maging ang mga negosyante, mga pangkaraniwang mamamayan na dapat ho ay magtutungo sa kanilang mga probinsya para balik trabaho na po, yan po ay nadiskaril. Pero ngayon ho, mga kasama, nadagdagan ho ng alibay itong CAAF at ang DOTR. Kasi 'di ba nagkaroon po ng outage din diyan po sa Estados Unidos. Yung Federal Aviation Authority ng US Estados Unidos ay kanilang pinatigil naman yung yung sa domestic naman, domestic departures, mga kababayan. Nagkaroon po kasi ng problema at nagkaroon po ng system outage at yun po naapektuhan yung flight operations sa Estados Unidos. So sa ngayon po ay naibalik na rin po, at naapektuhan din po yung ating yung flight ng Philippine Airlines patungo po ng Estados Unidos. Mga kababayan. At sa ngayon ay agad na ipinag-utos po ni President Joe Biden ng Estados Unidos na agad na imbestigahan. Bagamat sa ngayon ay wala pa raw po sila nakikita na may kinalaman sa cyber attack. Sa kasalukuyan, wala po silang ebidensya na nagkaroon po ng cyber attack dito po sa FAA, yung Federal Aviation Authority ng US, mga kababayan. Pero yan po ay pinaimbestigahan at alam naman natin kapag nagkaroon po ng investigasyon sa mga ganyan, ang Estados Unidos, kahit na sino ka pa, di po ba? May impluwensya ka, basta't nagsagawa po ng investigasyon, sumabit ka, talagang ikaw ay mapaparusahan. Dito po sa Pilipinas, baliktad ho. Depende ho sa tao. Alam niyo ho, ng isang araw merong nahuli na isang babae na tumanggap po ng package. Parang galing ata Nigeria, Cebu. Mahigit sa malaki-laking 89 million tapos nakakulong na po yan sa Las Piñas. Ewan ko lang kung magagamit ang kanyang abogado, yung naging argumento rin dito po sa kaso ni Justice Secretary Boying Rimulya. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Okay, oras na natin mga kasama, 1:48 na po ng hapon. At samantala mga kasama, siyempre dito ho ay patuloy pa rin na nag-aantabay at talagang patuloy na lumalabas po yung mga sama ng loob dito po, dyan po sa Armed Forces of the Philippines. Bagamat sa ngayon, itinatanggi na po yan ng liderato ng AFP at maging sa PNP. Ang sabi ho nila ay wala naman at yung mga sinasabing napaulat na destabilization plot di umano ay wala raw katotohanan, pero sinasabi meron daw may mga sama ng loob. Alam niyo, yung sama ng loob, diyan po nagsisimula yan So, so yun mga kababayan, at siguro sa mga susunod na
na episode po ng Palatuntunan ay may makausap po tayo. Importante ho rito yung yung pangunahing may akda, yung principal author. Dito po sa naging batas na ho na kung saan binibigyan po ng fixed term yung pinuno ng Armed Forces of the Philippines, mga kababayan. So yun po. At ano ba talaga? Ngayon, ipapaamyenda na ho ata agad mga kababayan At ang sinasabi ho ay kasi mukhang ang magiging epekto nito ay marami po ang ang kaawa-awa ng mga opisyal na dapat po ay na parang malilipasan ho sila, hindi ho sila mapopromote. Mga kababayan, mukhang hindi po talaga pinag-aralan ng maayos ng masinsinan ito hong panukalang ito. So basta't binigyan po ang revolving door policy, yun lang ho ang ginawa. Pero ngayon parang nagsimula po na na ito ang sisimulan ngayon ang samaan ng loob, mga kababayan. Kasi kung halimbawa happy ka ng lahat ng mga kung mga malalaki matataas na opisyal ng AFP, naka 3 years sila, ikaw 2 taon na lang magre-retiro ka na, wala ka na. Tapos ka na. So yun ho, mga kababayan. Sana nga matalakay ho ng gusto, mabusisi at maamyendahan. Alam naman natin, wala naman perpektong batas hindi lang dito sa ating bansa, maging sa iba't ibang panig ng daigdig sa ibang mga bansa na kadalasan kaya pwedeng i-amyende. Di ba? Amyendahan yung batas para ma-correct. Iba naman yung mga sobrang lumang-luma na ho yung mga batas. Itinutono po ito sa kasalukuyang batas o sa kasalukuyang sitwasyon para mas maging epektibo ito hong di ba, yung mga panuntunan batas na ipinairal sa kanilang mga bansa. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Oras ho natin, mga kasama, 1:51 na po ng hapon. Ito hong Department of Agriculture pinag-aaralan kung may nagmamanipula sa presyo ng sibuyas. Kailangan pa bang pag-aralan yan? Meron ho. Mismong si Rex Estoperes siya mismo nagsabi, inamin niya ho, mga kasama, na pagdating ho nila 280. Tapos maya-maya bigla na lang naging 350. Yung ginawa siyang gago, pero wala ho siyang kaimik-imik. Binuin mo. Harap-harapan, mga kasama, pagdating niya 280 pesos per kilo yung sibuyas. Napagtanungan nila. Tapos maya-maya tumataas na. Gobyerno pero gobyerno ka kung isinusulong mo at pinaprotektahan yung interes ng taong bayan, ng mga consumers. Pero kung hindi, halata ka kung sino ang kung kaninong interes ang isinusulong mo, di po ba? Ito, alamin nga natin at panoorin nga natin itong video ni sino muna? Si Asek muna. Christine Evangelista. Panoorin po natin. Certain circumstances, we were looking at sino yung nagmamanipulate ng price, at syempre binabantayan din po natin yung patong ng retailer and ng ating mga traders. But as of now, yung retailer po, constant ang patong. So traders and farm gate price po ang ating babantayan. Dako, hindi naman bago na yan Lahat pa, kahit na, di ba, noong pa sa bigas, mga kasama, yung mga negosyante at yung mga middleman, yung kadalasan laway lang po ang puhunan, sila pa yung mas malaki nakikita, di ba, sa mga magsasaka. Naku, hindi na po bago yan. O ano pa yung pag-aaralan nyo, dapat hulihin na kagad, alamin kung sino-sino, di po ba? Wala ho dito ho, mga kasama, alam naman natin, di ba, kapag ganyan, tumataas po ang presyo ng isang produkto, di ba? Alam niyo naman yung law of supply and demand, di ba? Di ba, alam niyo naman mga kasama na kapag kumonte ang supply tapos tumaas ang demand, ano ang suma total yan? Tataas ang presyo, di po ba? Ganun lang naman kaya ang ginagawa ho, talagang pinapabaha ang supply para maging matatag at yung demand maging matatag din, hindi na ganun katindi, kusang babagsak, di ba? Bababa yung presyo. Kaya lagi naiisipan ho, mga kababayan ng ating gobyerno na hindi, mag-import
pabahain natin ang supply para yung mga nag-iipit ng produkto, wala, siyempre malulugi sila. Ilalabas na rin nila ho yan, di ba, sa merkado. Ito ho mga produkto, depende ho kung nabubulok o hindi. Pero kung hindi naman nabubulok, di ba, pwede nilang ipitin ho talaga. Kaya lang, masakla po rito mga kasama, di ba, talagang hindi natin may alis yung mga naunang persepsyon na meron pong mga sabwatan dito. Di po ba? Meron pong sabwatan talagang alam naman natin at yung iba talagang ginagawa ho, nag-i-smuggle, di ba? Pinupuslit ho mga kababayan Pagmamahal sa kapwa. Okay, samantala. Palad, busilak kanyang puso para Ito, panoorin naman natin. Ano to, yung video kay Danilo Fausto. Panoorin po natin mga kababayan. Bringing up the supply doesn't mean you will bring down the price because there are people in between that are manipulating the price and taking advantage of that price. Ayun. So, yan po ang pahayag ni Ginoong Danilo Fausto, mga kababayan. So, dito ho, talagang matagal-tagal na ho ito, no, na problema dito po sa ating bansa, mga kababayan, na hindi po tumino. Tuwing ganyan na lang. Ngayon nga, may parang may problema rin sa mais, mga kababayan. Di ba, nagalit nga po si Senator Cynthia Villar kasi puro imported yung ating yung mga mais. Ang laki pala ng budget ho dyan na inilalaan ng gobyerno. At yung nakarang taon ay nasa 1.5 billion tapos tinaasan pa ho ngayon. Mukhang talagang may problema ho rin mismo sa ating gobyerno, particular po sa Department of Agriculture, mga kababayan. Na kung saan dapat sila po ang talagang, di ba, nagsasagawa ho dyan ng mga pag-aaral at para matiyak na magiging sapat po yung supply ng pagkain dito po sa ating bansa, mga kababayan, yung tinatawag na food security. Kaso wala ho parang kung sino-sino na lang mga kasama, di ba? Ang nauupo dapat yung mga eksperto, napaka-importante ho talagang may alam sa trabaho, di po ba? So sabi ho, etong yung Department of Agriculture naman ay kanilang muling binuhay ito hong yung Price and Volume Watch Panel and Advisory Group dito naman sa livestock at poultry. So parang talagang matindi ho, magkaroon ng iba't ibang mga problema sa asukal, mga kababayan, tapos sa sibuyas, ngayon naman pati sa livestock and poultry matindi rin ho. So kaya ang ginawa raw po ngayon ng Department of Agriculture ay nireconvene ito hong Price and Volume Watch Committee for Livestock and Poultry Technical Committee, mga kababayan. So ito ay naunang ipinatigil na nakarang administrasyon at particular po sa ilalim ng termino na nooy Agriculture Secretary William Dar, mga kababayan. Ito hong komite ay naglalayong makakalap daw ho ng mga accurate industry information tulad do sa presyuhan sa poultry, livestock at iba pang commodities, mga kababayan, at gayon din po yung demand and supply trends. At sa ilalim ng special order, ang nasabing komite ay paumunuan ng DA Assistant Secretary for Consumer Affairs. Siyempre, ito kong kanina napanood natin sa video, si ASEC Christine Evangelista. At ang co-chaired ng itong director ng Bureau of Animal Industry o BAI. Mga kababayan, at iba pang miyembro ay kabilang ho dito yung mga pinuno ng National Livestock Program, Philippine Council for Agriculture and Fisheries, National Meat Inspection Service, Philippine Carabao Center, National Dairy Authority, ito hong Agribusiness and Marketing Assistance Service, at DA Minimum Access Volume, National Corn Program and Philippine Coconut Authority o PCA. So ang dami ho mga ang dami ho mga attached agencies na nasa ilalim po ng Department of Agriculture na may kanya-kanya mga trabaho Pero sa kabila ho nito, mga kababayan, bakit sablay pa rin? Yung ating food security, wala pa rin ho talagang
wala hong pagbabago mga kababayan, talagang walang kasiguruduhan at hindi ho natin kayang pakainin yung mga Pilipino. Kinakailangan pa ho mag-import o umangkat ho sa ibang bansa para lang madagdagan yung ating produkto dito ho para po sa pagkain ng mga Pilipino mga kababayan. So, biro po, dami-dami ho. Eto ho, meron pang National Corn Program. Biro mo, nakatutok ho ito sa sa mais. Yung Philippine Coconut Authority o PCA. O, di ba, sa mga sa niyog naman ho, mga kababayan. So, talagang halos lahat po dito po sa atin, industriya, may mga kaakibat na ahensya. Pero parang lumilitaw ho mga kasama na hindi po nila napoprotektahan yung bawat sektor dito po sa ating bansa. Yan po ang pinakamasaklap. Samantalang meron namang mga kaukulang budget ho yan, yung lahat po ng mga ahensya na yan at siyempre sa ilalim po ng yung pinaka-mother departamento, yung Department of Agriculture, dapat talagang naisasaayos. Kaya ang panawagan ho ngayon patuloy at malakas po yung panawagan na magkaroon na po sana magtalaga na raw po si Pangulong Marcos Jr. ng permanente na Agriculture Secretary mga kasama. Kasi mahirap po kung wala hong permanente, di ba? Kasi ang Pangulo ang acting secretary ng Department of Agriculture pero hindi dyan maasikaso ito Sa dami ho ng problema ng ating bansa, mga kababayan, talagang dapat ho magkaroon po. At sana yung kukunin ho na Agriculture Secretary, yung merong alam talaga sa agrikultura. Mga kababayan, kung ano ba talaga yung pwedeng gawin. Kasi di ba sa mga nakaraan ay talagang ang Pilipinas so mga kasama, di po ba, dati, ang sinasabi na ko sa Pilipinas, lawak ho ng lupain pwedeng pagtamnan Kaya naman yung iba natin mga kababayan talagang patuloy na nagtatanim. Bagamat sa ngayon kung ibibilangin ho natin, patuloy na umuunti ho yung mga magsasaka. Kasi bakit ho? Yung mga anak ho ng mga magsasaka, naku, ayaw na ho magsaka yung mga anak. Talagang mag-iiba po sila ng profesyon. Hanggat maaari, luluwas na ho yan dito po sa Metro Manila, bahala na, makikipagsapalaran. Ayaw na po nilang maging magsasaka. Bakit ho? Kasi talagang wala hong asenso sa pagsasaka, mga kababayan, di po ba? Maliban na lang kung ikaw ay nagpapasaka, meron kang malawak na lupain, pero iba nga, ganun may mga malawak na lupain, wala, binibenta na, pinapakonverte na ho, na maging subdivision, binibenta dahil sakit ng ulo ho, mga kababayan So, importante ho, talagang, magkaroon po ng pagsusuri. Dapat pa ba nating ipursige yung pagtatanim, halimbawa, ng palay? O baka naman pwede nang talaga yan dyan, mag-import na lang tayo sa ating mga kapitbahay, di ba? Halimbawa sa Thailand, sa Vietnam, kasi sa kanila ho mga kababayan, natural ho yung sa irigasyon nila, tayo kinakailangan magkaroon pa tayo, maglagay pa tayo ng mga dam para sa mga irigasyon. Dito po, di ba, talagang laki ho, bilyon-bilyon piso. Mas maganda ho siguro, tignan ho yung mga lupa natin. Ito, dito ho sa probinsyang ito, wala yung palay, wala na kasi kapag nagkaroon po, di ba, ng mga malalakas na bagyo, may mga pagbaha, tapos na. Talo na kaagad ang magsasaka. Lalo't yung mga ipinang tanim ho dyan, ipinangutang lang, hindi po ba? Kapag bumagyo, wala na. Olats na. Lugi na kaagad, di po ba? So, ang pinakamainam ho na gawin, eto, ano ba talaga magandang siguro yung produkto natin, na kahit na bumagyo, umulan, bumaha, hindi sila maapektuhan, di po ba? Yun na lang i-export natin. Talagang yung pagtulong-tulungan na ho natin mga kasama na ma-export. Tapos yun na, doon na lahat. Tapos yung mga, halimbawa, yung palay, bigas, mag-import na tayo ng bigas. Mag-iba na tayo ng produkto. Pagyamanin natin, yung mga kokwa, yung mga, di ba, kung ano-ano, kakao. Iba-iba pang mga prutas dito sa Pilipinas talaga namang, di ba, yung mga banana, maging durian, iba pang mga prutas, yun na lang ho, iprosige ho natin, di po ba, at wag na hong ipilit yung bigas dahil sa dito wala rin ho, hindi rin naman natin kayang pakainin yung mga Pilipino. Ang gawin ho mga kababayan, talagang
mag-iba na tayo ng linya, di po ba? Ganun ho talaga ang gawin ng ating pamahalaan. At para makabawas-bawas din tayo sa mga sa mga budget. Paglalaan pa ng mga budget ng kung ano-ano sa sektor po ng agrikultura na parang wala naman pong epekto. Mga fertilizer ng kung ano-ano yan, mga irrigation, mga binhi na binibigay po sa mga magsasaka. Meron doon yung mga pautang, kung ano man, etc. Pero hanggang ngayon, wala ho, pabalik-balik din po ang problema. Hindi nyo ba napapansin? Pabalik-balik, paulit-ulit, kahit sino ang mga nasa administrasyon mga kababayan. Paulit-ulit lang ho. Pabalik-balik ho ang problema ng agrikultura dito po sa ating bansa. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Okay, oras ho natin mga kasama ay alas 2:05 na ho ng hapon. At yung sa Senate ba, nagsisimula na ba? Kanina nagsisimula ng 1:30. Tingnan mo, kuha tayo ng konting update. Siguro ay i-live natin. Open naman yan sa Senate. At para malaman natin, dahil sa matagal-tagal din pong tinalakay itong isyong ito dito po sa Ipa-Rush Kay Paras, mas maganda kuha tayo mismo live. Malaman ho natin mga kababayan kung ano ba. Nagtuturoan na ba? Okay, ito. Panoorin po natin. Sige, panoorin natin sandali. Of unfortunate incidents. I understand that the airlines are also victims in this fiasco. Transport authorities should have anticipated the influx of passengers since it's the holiday season and employed additional personnel and services to assist the passengers. Dapat po, tinutulungan po natin ang ating airlines sa pag-asikaso dahil sa totoo lang, hindi rin po nila ito kasalanan. Nakausap ko rin po yung isang airline company na normalize po yung sitwasyon after 2 days at talagang ginawa naman nila ang kanilang lahat para maasikaso po yung mga pasahero, including providing meals and accommodation. I commend the Department of Migrant Workers for swiftly deploying teams to assist stranded overseas Filipino workers. Mabuti na lang po at nandyan ang ating Department of Migrant Workers or OFWs na hindi pinabayaan ng ating mga OFWs na maaaring naapektuhan. Marami sa ating mga OFWs ang nangamba na mawala ng trabaho kung hindi agad nakabalik sa kanilang trabaho sa ibang bansa. In this regard, I request the DMW to continue assisting our OFWs. Hindi ito natatapos lang sa pagbibigay ng merienda at akomodasyon sa kanila. Siguraduhin po natin na tanggapin sila ng kanilang mga employer, walang mawala ng trabaho at hindi bawasan ang sweldo nila at hindi dapat maging dagdag gasto sa kanila. I also urge, Madam Chair, the review of the Air Passenger Bill of Rights so that in times of like this, when neither the airline nor the passenger is at fault, compensation must be provided by the government. We have a budget for this in 2023 under the Civil Aeronautics Board amounting to 147 million. So we must ask about their plan as where to use this budget. Kung hindi ba ngayon, saan nila ito planong gagamitin itong budget nito. Lastly, Madam Chair, I have received reports that X-ray machines and scanners at the airport departure entrance were recently removed to accommodate the concerns of passengers to have faster and more convenient travel. Mas lumuwag po ang ating security para mapabilis po ang proseso sa loob ng airport. Kaya lang po, napansin ko, tinanggal po yung first layer. This is an issue of security and convenience. Do not compromise security and the safety of our passengers. Do not compromise, do not terrorize the safety of our passengers. Hindi mawawala ang terrorism waiting to happen. Hindi mawawala ang terrorism threat. Nangyari po yan sa Davao bombing noong 2003 ng magsisiyang nangyari. Pagkatapos na meron na pong makukompromiso ang kaligtasan ng mga pasahero. Di po ba makukompromiso ang kaligtasan ng mga pasahero dito? Paano madidetect ang pagpasok yung mga X-ray sa first layer? Kung wala na po yung mga X-ray our first layer. While we want convenience, we must not forget that it must be our primary concern to ensure the safety of our people. Kaya naman po, hinihimo ko ang ating NAIA, tingnan po ng mabuti
At dapat po magkaroon ng increase sa police visibility ang aviation security po ng PNP para masiguro na walang threat po sa safety ng ating mga pasahero. Napapansin ko kasi diretso na pong nakakapasok yung mga pasahero without check. Ginagaya na po yung sa ibang bansa. Yun na po napansin ko sa NAIA 2 and sa NAIA 3, Madam Chair. Medyo sa tingin ko delikado. Kung kaya na ba nating ma-detect itong mga bagahe, yung maaaring may mga masasamang plano. That is all, Madam Chair. Dapat magawan kaagad ng solusyon at hindi na po maulit ang ganitong pangyari. Siguraduhin nating ligtas ang ating mga airport at huwag pabayaan ang karapatan ng mga pasaherong naapektuhan. Thank you, Madam Chair. Thank you, Senator Bongo. I would like now to ask CAAP to do their presentation, after which we'll open the floor for questions. I would like to remind our colleagues we want an efficient hearing to cover as much as possible. We have a lot of valuable resource persons present, so please keep your questions short. We will time you for 2 minutes, after which you will have a chance to ask again after the first round is concluded. We will now ask the CAAP, Captain Tamayo, to please, do you have a visual presentation or I have a visual presentation. Okay, the technical support, please have it on cue. If I may, ma'am. To the chairperson of the Senate Committee on Public Services, Honorable Senator Grace Poe, members of the committee, government officials, guests, and fellow public servants, good afternoon. We are here today with the Secretary of the Department of Transportation, Secretary Jaime Bautista, and colleagues from other airport authorities to shed light on what transpired last 1 January 2023, and hopefully provide clarity to all the questions of this honorable committee and the Filipino people. On behalf of CAAP and DOTR, we again extend our sincerest apologies to all those who were inconvenienced and greatly affected by this circumstance, which is something we're not proud of. But we take this as a lesson, and we manifest to this honorable committee and the fellow Filipinos that we take full responsibility and accountability for what happened. We commit to see through this ordeal, remain transparent in all our dealings, and of service to the Filipino in ensuring that our skies are safe. With the permission of the Honorable Chairperson, I will now proceed with my presentation. Go ahead, sir. We're eagerly anticipating that. History of the Air Traffic Management System. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. I would like to acknowledge the presence of our minority floor leader, Senator Coco Pimentel, online. If I may, Madam Chair. The Communication, Navigation, Surveillance System for Air Traffic Management, or CNSATM, using satellite technology enhances the safety, reliability, and efficiency of our air traffic and airspace of Manila FIR, or Flight Information Region. It was inaugurated 16 January 2018. The CNSATM added 10 radars from the previous 3, which brings the total to 13, which are located all over the country. Currently, CAAP can cover 100% of the Philippine airspace safely and efficiently. Next slide, please. Its procurement commenced in 2009, which was divided to Package 1 and Package 2. Next slide. Package 1 is the construction of the Air Traffic Management Center, or the ATMC, in Pasay City. Package 2, on the other hand, is the construction of all other facilities to complete the CNS ATM. Next slide.
Construction of the ATMC commenced in December 2010 but was suspended due to a May 2011 notice of disallowance. Next slide. The disallowance was appealed and was eventually lifted in May 2013 through COA and Bank Decision 2013-035. The project resumed in August of 2013. Next slide. After 4 years, the CNS ATM was completed and turned over to CAAP in 16 October 2017 and inaugurated in 2018. Thus, the ATMC building became the air traffic management center that we now know. Next slide. To recap, here is the timetable of events pertaining to the CNS ATM. Your Honors, now we proceed to the discussion of the incident last January 20. Actually, Captain Tamayo, there's just a quick interjection, just a question from Senator Jing and Senator Nancy. How much is the total package? Package 1 and package 2? The package 1 and package 2 cost almost about $10 billion, sir. Pesos, sir. Billion pesos? Pesos, yes, sir. You may proceed, Captain Tamayo. Disruption of the CNS ATM. Cause of disruption. At around 9:49 a.m., 1 January 2023, the UPS or uninterruptible power supply de-energized the CNS ATM equipment as it detected the flaw. This is a safety feature of the UPS to protect the equipment from further damage. Next slide, please. To illustrate, the primary power source is from Meralco with an input of 380 volts and 220 volts. The secondary power source are two 750 kVA diesel engine generators. These are connected to the automatic transfer switch, which will transfer the electrical power to the two UPS. Lighting and air conditioning system are directly connected to the power source. The UPS is necessary in order to provide continuous electric power during power interruption, and it also provides clean power to the load. On the other hand, the AVR is used when both UPS are under maintenance for redundancy. The distribution panel contains the circuit breaker wherein the electrical lines for the CNS ATM system equipment in the ATMC building is connected. If you will see on the screen is a broken line. It separates the power plant building from the ATMC building. Two sets of 3 circuit breakers are shown on the slide and are all located in the equipment room of the ATMC building. These 2 sets of circuit breakers supply the redundant power to the CNS ATM system and equipment. Each CNS ATM system equipment is provided with circuit breaker of smaller rating. This is the flow of the electricity for the CNS ATM system equipment. Please take note of that red circuit breaker on the right side. The issue was a faulty signal coming from a damaged circuit breaker. That's the red one. Cybercrime Investigation and Coordinating Center, or CICC, conducted a parallel investigation of the incident on 3 January 2023. The result indicates that the incident is unlikely due to a cyber attack. However,
the damaged circuit breaker and power transfer switch were turned over to them for forensic investigation. Next slide. For a better appreciation, here is an animation of the regular flow of current. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Next slide, please. This is what happened last 1 January 2023. Okay mga kababayan, yan po ang patuloy na isinasagawang hearing dyan po sa Senado na may kinalaman dito po sa, di ba, nangyayari noong New Year's Day, bagong taon, dito po sa ating bansa na kung saan ay napakaraming mga pasahero ang naapektuhan mga kababayan. So nagpapaliwanag ito hong kaap. At ngayon ay parang gusto may binabanggit na posibleng cyber attack. Kasi yan po yung anggulong yan lumutang dyan po sa sa US Federal Aviation Authority mga kasama sa US. Para gusto nilang sundan Okay na ba? Okay, balikan natin ang dyan po sa Senado. Now, the fault occurred on that was that red circuit breaker that I was pointing out. The fault occurred at that particular circuit breaker. So what happened, this was detected by the UPS because an overvoltage occurred. So as a safety factor, the UPS, both UPS, de-energized. This is to protect the whole system from further damage. But you have two UPS systems. That's correct. So what happened? Isn't the UPS also, I was told, like a voltage regulator? That's correct. Okay. So the first one detected that there was over voltage, so it shut down. What happened to the second one? Just to explain, ma'am, this circuit breaker are continuously working and support each other. It shares the load, and if it detects a problem, both of them will work in parallel and will both shut down to protect the system. But it didn't. So why was that? Supposedly, you had to re-energize. This is from the other information that I've received. You were able to re-energize the second UPS system. What does re-energizing mean? Does it mean you charged it because it was not charged? I mean, in the simplest terms, that's how it seems. But of course, you can shed light. The UPS, ma'am, just went on standby mode. It did not shut down. It was working. It did what it had to do. So, sabay nag-shut down yung dalawang UPS. And as I said earlier, this is a safety feature of the UPS. So, what we did and what the maintenance people did, I will explain later. Okay, go ahead. Yeah. Thank you. Next slide, please. Immediate actions undertaken to address the disruption. The first NOTAM was issued at 10:41 a.m. advising airmen that certain Manila approach frequencies were unserviceable due to technical issues. Next slide. Then the engineers from CAAP immediately performed remedial measures such as manual re-energization of the UPS and bypassing the damaged circuit breaker, which enable
enabled the power supply to be operated by 1:40 p.m. and resumption of partial operations by 4 p.m. To explain further, the input of the circuit breaker, the one on the left side, upper portion, you will notice that there are 4 cables that went in that are colored red, yellow, and black. Voltage on all of those 3 were measured. This is the input side. I forgot to mention also there is a 4th wire, the white one, on the rightmost, and this is the neutral. So the voltage going in the red, the yellow, and the black is 380 volts. 380 volts, please note. White is neutral. Any lines, any of the 3 lines I mentioned connected to white is 220 volts. So individually, if you connect white and red, you get 220 volts, yellow and white 220, and black and white 220 as well. These voltages were measured at the input terminal of the circuit breaker. In the output of the circuit breaker, that's the lower portion, it should have the same voltages. However, the voltage measured between line 3, that's the black line that I pointed out, and neutral is 380 volts instead of 320 volts. 220 volts, correction. To isolate the trouble, a continuity test was done, but it was found out that line 3 and neutral has no continuity. Thus, it was concluded that the circuit breaker was damaged. Because of the urgency to restore the power, line 3, that's the black one, and the neutral wires were disconnected from the input terminal and instead connected to the output terminal of the circuit breaker, resulting to having a normal voltage. So pagdating niya, when it was connected below, again, the voltage was measured. This time, it was 220 volts as designed. After getting normal voltages, each circuit breaker of the equipment was turned on to start up the startup procedure was then executed. Next slide. As mentioned earlier, the power supply became operational at 1:40 p.m. and resumption of partial operations at 4 p.m. By 5:50 p.m., VSAT GU1, which is the primary, was operational, which allowed resumption of normal operations. By 10:53 p.m., the VSAT GU2, or secondary, was operational. It acts as a redundant system for VSAT1. Next slide. Our air traffic controllers reacted swiftly to the disruption as well. They immediately switched to using tunable VHF radio and declared a ground stop to prioritize and safely land all flights that were already queued for landing. A ground stop means no departure. Priority lang yung aircraft that are landing. Using tunable VHF radios, our controllers were able to safely land a total of 39 aircraft despite the disruption. From 9:49 a.m. to 10:09 a.m., 4 aircraft successfully landed in MIA. From
from 10:09 a.m. to 11:56 a.m., 20 more aircraft successfully landed at MIA, while there were 8 that landed in Mactan, Cebu International Airport, in addition to 3 that landed in Iloilo International Airport, 1 in Bacolod, 2 in Davao, and 1 in Clark. Short-term measures. In addition to the damaged circuit breaker, the damaged circuit breaker was successfully replaced. So we were able to install that circuit breaker and restore normal operations as well. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Okay mga kababayan, yan po, no? At nagpapaliwanag at nagsasagawa po ng presentasyon si CAAP Director General Manuel Tamayo at kanyang ipiniliwanag yung mga pangyayari noong New Year's Day. Pero kanina, mga kababayan, sa harap po ng mga senador, humingi na po ng paumanhin. Ito pong si Tamayo sa mga naabala raw at naapektuhan ng technical glitch sa air traffic control noong Enero 1. At tinuturing niya ito ng CAAP at DOTR na isang leksyon at inako nila ang responsibilidad at pananagutan. Ngayon lang nila inako sa mga nakarang kung ano-ano mga rason. Takot sila sa senador sa mga senador, mga kababayan. Dapat naman akuin nila, sila po ang pinuno nito hong CAAP, di ba? At sa DOTR, sila po may control dito mga kababayan, na dapat talagang binabantayan nilang mabuti para hindi po mangyari yung mga ganitong perwisyo sa taong bayan. So abangan natin mga kasama bukas kung ano pa. Kasi medyo mahaba-haba itong hearing, mga kababayan. At ito yung patapos po nitong presentation ay saka magtatanong yung lahat po ng mga senador na dumadalo dito po sa pagdinig nito. So paalam na muna tayo mga kasama hanggang bukas. Ako pa rin po inyong Radyoman, Eli Saludar, sa pangalan po ni Secretary Jing Paras at Ricky Rivera. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Sinalakay ang mga nagbabagang issue tungkol sa galaw ng ating pamahalaan at ang epekto nito sa taong bayan. Laging abangan tuwing Lunes hanggang Biyernes, ganap na 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Pakinggan at panoorin natin ang programang Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Mabilis umaksyon dito sa RMN DZXL 558. Hoy, oras na natin mga kasama sa buong kabuluhan. 2:32 na po ng hapon. Samantala mga kasama, food supplement ba na epektibo ang hinahanap mo? Diabetes, hypertension, maraming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit. Andito na po ang solusyon, Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold, mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling dahil sa ito po extracted mula sa ampalaya, mangustin, malunggay, garlic at espirulina. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayong tumawag o mag-text sa DZXL Santon Gold Hotline. Ito ho number 0927-499-1276. At available rin po ang Santon Plus Gold sa Mercury, Watsons, All Grain, All Day, Generica, South Star, TGP, ganyan din po sa Lazada at Shopee. Oras 2:32. Hanap mo